Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, and good evening mga kalakwatsero at mga kalakwatsera, mga kalitid, kanguso, at syempre mga kapamilya. Welcome back to my channel, ang Lakwatsera Waray! At syempre, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel, mag-share, mag-like, and mag-comment down below. And syempre, huwag niyo pong kalilimutan yung notification bell para updated kayo tuwing nag-upload ako ng mga bagong video. Simulan na natin ang ating vlog kasi sobrang excited ko ngayon kasi ang iba-vlog natin walang iba kundi ang 5-in-1 Agaricus Coffee ng Health Wealth International Corporation! Kaya naman, ito na. So, ito na po yung, wag na natin patagalin. Ito na po yung coffee. Actually, nagbabalik to. Lalong in-enhance nila yung lasa. Pero hindi ko pa po natitikman ulit. Kaya nga, i-unbox po natin ito ngayon. So, tingnan natin yung box pa lang. O, diba? Box pa lang, alam mo ng kaping-kape. Yung itsura pa lang ng box. So, ang laman po ng isang karton na to is 12 sachet. Yon. And, ang ganda ng packaging niya. Nakasulat dito yung nutritional facts. Nakasulat din dito yung ingredients, which is napakaganda niyan kasi importante niyan. And, nakalagay din dito yung pangalan ng company and yung direction kung paano siya tinitimpla and kung ilang grams yung bawat sachet ng kape. Kaya naman dahil sobrang excited na ako, actually marami to, ayan o, marami yan. Para hindi sure na hindi tayo maubusan. Sealed na sealed pa. Kaya safe na safe. Ayan. O, diba? Wala ng plastic. So, tingnan natin. Okay. Yan po ang itsura niya. Wow, ang ganda ng kulay. Ano ba to? Tangerine or gold? Parang gold. Gold nga. Oo, gold. So, ang ganda ng kulay niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 sachet. Tama. So, ito po, yung itsura ng bawat sachet. Ang ganda ng kulay. Mas maganda yung kulay niya ngayon kaysa before. So, yan. Ang kanilang coffee. And, nakasulat din dito yung expiry date ng kape. Meron din palang expiry date ang kape, no? So, ayan. Isang ganito ay isang timpla. So, di-dissolve natin to. Meron ako ditong tasa. Para ang aking paboritong tasa. So, lagay muna natin yan dyan. Marami siyang laman. Yung amoy, ang sarap ng amoy. Ang sarap ng amoy. So, ngayon naman ay, at saka madali lang siyang buksan, nakita nyo. Hindi ko na kailangan ng gunting. So, kamay lang, pwede na. Meron siyang meron siyang konting siwang para bukasan. So, ito na po. Yan na. Yan ang itsura ng nakikita nyo ba? Yan, ang itsura ng kanyang ng kanyang kape. Lagay nga natin dito muna para makita nyo ng gusto. Yan, itong itsura ng kanilang kape. So, yan. Ang ganda ng kulay. Diba, kinamay ko pa. Huwag ka pa mag-alala, malinis po yung kamay ko. So, ngayon naman po, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng mainit na tubig. So, meron din ako dito naka-ready. Kala nyo, naka-ready ako. Naka-ready yung thermos namin dito. Lalagyan natin ito ng mainit na tubig at titimplahin natin. Okay? So, wait lang mga partner, mga kalakwatsera. Ayan na! So, ito na nga yung kape nila. Hey, di ko nakikita. Baka matapon. Yun! Tapos, hahaluin natin. Ang bango talaga ng aroma niya. Banlaki ng tasa ako. Isang buong tasang ganito. Nung po ako kasi magkape. So, grabe guys. Ay. Kapeng-kape. Ang sarap ng amoy. Parang tipong, alam mo, kung nasa labas ka, tas may nagtimpla nito. Dumi-dumi pa yung kamay ko. May nagtimpla nito,
mapapaganyan ka. Alam mo, may nagkakape. Ang bango ng amoy niya. Sakto lang. Ang lasa niya, guys. Dati kasi matamis to. Ngayon, hindi siya masyadong matamis. Kaya tamang-tama lang sa mga katulad ko na hindi talaga actually, pag nagkakape talaga ako, wala talagang sugar or walang creamer. Ganun ako magkape. Meron siyang brown sugar. Yan, ang nakalagay. Non-dairy cream. Yun. So, mas konti, meron siyang sugar pero mas konti ang sugar na ngayon kaysa before. At syempre, kape tayo. Sarap nito. Tapos nandyan yung kaibigan mo, kabarkada mo, kakwentuhan mo, diba? So, diba? Ang sarap lang. Tapos, dahil kakatapos ko lang magluto ng, alam nyo ba kung ano to? Ito ay, tawag dito, ito ay, pangalan nito sa Waray ay jambol. Ito ay kamuting kahoy na ginadgad syempre, tapos pinigaan, tapos pinirito. Yon. So, ito ay pinaka the best sa kape. Sarap. Crunchy. Sarap niyo sa kape, promise. Nakukuha ako sa inyo, guys. Try nyo to. Hindi kayo magsisisi. Ang sarap ng kape nila. Lalong-lalo na pag meron kang suman, meron kang sinaput, diba? Ang sarap. Ang sarap. The best. Kung ako sa inyo, try nyo na. Now na. Kaya naman, bye muna mga kalakwatsero at kalakwatsera. Magkakape muna ako at uubusin ko muna to. Thank you for watching. Bye!